time po, siyempre magmumukbang po tayo ng Master Siomai po, assorted. Na po, at siyempre pinartneran po natin yan ng Chicharon Bulaklak, maraming kanin. Sausawan po ng ating Chicharon Bulaklak, may sili, sibuyas, bawang, suka. Tapos dito po yung, sa Master Siomai po. Tapos marami rin pong sili yan. Kaya bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers. Sana po lagi po kami mayroong makakain po sa isang pagkainan. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa amin dalangin ko sa inyong butong na sa Kristo namin tapagtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Makagat po para sa inyo.
Mm.